today, pupunta po tayo sa falls at doon po tayo mag-shoot. And kasama ko yung dalawa kong kapitbahay. Ewan ko lang kung sino mas angat ngayon sa amin. But I'll try my best na ako yung magnanaig. Actually, I'm so excited. So, hinihintay pa namin sila. Bumibili pa sila na makakain namin. And as of this moment, I am feeling nostalgic. Sana maganda yung mag-shoot namin doon. So, kasama ko ngayon yung kapitbahay ko. Hello! Actually, we brought foods and we brought dresses. We brought ourselves. We're already here. I think we've traveled about 5 minutes ago. So, that's my kasama. Say hi. Sige, take your time to say hi. Okay, doon na yung mag-hi. Actually, mainit. It's 12 o'clock p.m. here. AM ba? AM, I mean. Hala, PM naman yata. Alas 11 ba? Ay, alas 8. It's 11. It's 11:35 AM here. And today, our photo shoot is much unique. And we really wanted to share to you this one, and I hope this would help you a lot. So, let's travel at pupunta natin mahihirap na daan. So, we're already here. Kaya ako yung susunod. I'm sorry, may COVID na po ako. Tested positive, but now negative. Ay. Guys, bawal daw sumigaw kasi alam niyo na may mga mumu. Pagka paglingon nyo, dalawa na lang kayo, wala na yung isa. Wala na yung pinakamaganda sa lahat. We need to travel 3 minutes again para makarating na kami sa pinikahihintay nyong na Waterfalls. Woo! Ano? Laban pa, Japunzi. Laban. Finally. Another 1 minute. So, malapit-lapit na tayo. Bakit na? Medyo, aday! Hirap ng daan. Aba, syempre. Hanggang saan? Aday! Ang daming tusok. Hala, mukhang naligaw na ata kami. Help! Jumping. Guys, I can't make it. I'm already tired. Kapag ikaw po yun, 50 ka. So, I'm so excited. Ilang minutes na lang, ay seconds I mean. Makikita niyo na yung pinagmamalaki naming na Waterfalls. Guys, so finally, ano masasabi mo? Kaya mo pa ba? Hindi na! Anak pawis. We're already here. Girl. Dito na pa ako. Sige. Oh. Isa pa. Done. I already have my dress. This will be my looks for today's photo shoot. And sana maganda yung kakalabasan. And ayun, nag-shoot na yung kasama ko. So, let's go. So, ayan yung props natin. Kung props for today, yung basket. Actually, luma-luma na to. Hiniram ko lang sa kapitbahay. Check nga natin kung anong laman. Actually, pansit yung laman. So, simulan na po natin yung pag-photoshoot. I already have this. So, I'm so excited. Tara na. Aday!
Kain tayo, pansit nga lang. Wala mag... Alam mo yun, Are waiting for me. I think tunay ngang maliligo na ako. And ayoko na, hindi na ako makipaghintay. Ang ganda. Tapos na kami nag-shoot. So, let's go. Ayan, sobrang lamig na. Hindi ko alam kung, I don't know. Basta, nagre-ready na siya kasi mag-shoot na naman kami for another pictures. Sana maganda yung result. So, let's go. Hi everyone! Welcome to Just Do This Vlog! Hi guys! Welcome back to my channel. So, andito na po tayo sa Waterfalls. Tingnan niyo yung post nasa likod ko, diba? Kasing ganda ko at kasing yung bato, kasing pangit nilang dalawa. Let's go. All pakay! Why? Why? Hi mga pibis! Naiwan siya kasi hindi siya marunong lumangoy. Oh! Yahoo! We did it! Ouch! Hi everyone! Hi! Alam nyo, sobrang lamig. 4 yung falls doon. Pag akyat mo, may falls na naman. Then pag akyat mo, may falls. Andito po tayo sa gitna ng kagubatan. Ay da! Masyadong red. Hindi ko alam. I just used it. Ouch! Oh my gosh! Hey guys! So this will be our setup and this will be my second look. Sana magustuhan nyo. So, ayan. Ito yung props ko. Let's start shooting. Babalik na po kami. Thank you! Abangan nyo yung tutorial ko. Go! Ang tutorial ay tuturo ko sa next vlog ko kung paano mag-edit ng ganito. Abangan!